What's up mga kalego? For today's video, gagawa na naman tayo ng unboxing. Ito siya guys. Pang number 7. Tara, simulan na natin. Ayan siya guys. Ayan, logo ng M. Ibig sabihin ng M, MG335 yung code. /7, pang 7. Yeah, may 44 pieces siya. Ninja, logo. Bahay, 8 in 1. Sila lahat. Tara guys, simulan na natin. Ayun guys, nabuo na natin. Tara, montage na natin. Let's go! Ayun guys, maraming salamat sa mga nanood. Huwag niyo po ulit kalimutan mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel. Pa-click niyo na rin po yung notification bell. Nandiyan sa baba. Tapos lalagay po natin sa gitna yung natin, YouTube natin para mas madali natin makita. Yun lang guys. Peace. I'm out. Bye!